Hi guys! So, welcome sa Lesson 4 ng Introduction to Programming. Ako ulit si Kuya Lloyd. At ngayon, pag-uusapan natin yung ilan sa mga advanced programming concepts. So, kung nung last time, pinag-usapan natin yung fundamentals ng programming, yung mga relevant concepts na we need to be aware of before tayo formally mag-start mag-program. So, ngayon naman, let's talk about deeper stuff when it comes to programming na very relevant pa rin naman to, no? Kahit na uh, beginner programmers pa lang kayo. So, by the end of this lesson, we should be able to find out about functions and recursions. Next, we should be able to learn about the basics of data structures in programming. And lastly, we should be able to explore the concept of file input and output. Ayan. So, let's start. Functions and recursions. Una muna, functions. So, a function is a block of organized, reusable code that is used to perform a single related action. Functions provide better modularity for your application and a high degree of code reusing. So, yung function ay group of statements, group of code lines na together nag-perform ng particular process or ng particular function. Tapos pwede mo siyang gamitin all throughout your program. So for example, let's try to create a function na nag-add ng two numbers. So add A, B. Return A plus B. Ayan. So, yan yung example ng function. So, ang ginagawa ng add function sa example ko, ina-add niya yung two numbers yung two numbers na pinasa mo sa kanya. So, kapag ginamit natin siya sa pagpo-program, so for example, meron kang x is equal to 3. Tapos, y is equal to 4. So, kapag pinrint mo si add x, y, so ang kalalabasan niyan ay 7. Kasi, ginamit mo yung function na ginawa mo na add to perform some operations kay x at y. Now, yung operations na yun, wala naman dun sa mismong program mo. Pero nandun siya sa kinreate mo beforehand na function. So, pwede mo siyang tawagin dun sa main code mo ng paulit-ulit nang hindi mo na kailangan i-retype yung laman nung add function mo, which is yung a plus b or yung pag-add ng two numbers. So, you could always just put add tapos yung numbers na i-add mo. Ayan. So, same thing goes with when you, for example, print add constant lang na 1, 2. So, magkakaroon ng 3 dito sa result. Tapos, print add 10 tapos si y. So, magkakaroon lang ng 14 dun sa results. Dun sa outputs. So, yun. Basically, ganyan gumagana yung function. So, parts of a function. So,
Yung function, meron siyang apat na parts. Una, return. So, yung function mo, pwede siya mag-return ng value or pwede naman na wala. Basta may i-perform lang siya na particular process na wala siyang nire-return na value. So, dun sa example ko kanina, merong return, kaya gumamit ako ng return na statement. So, nire-return niya yung A plus B. Ayun. Pero, pwede namang, for example, wala siyang return value or return statement. So, gawa tayo kunyari ng function na magpiprint lang ng print underscore average. Print add a b divided by 2. So, yan. Kapag ginamit natin si print underscore average na function, so, print underscore average, tapos x, y dito sa main code natin, ang i-output niyan ay, so, si x ay 3, si y ay 4, pupunta siya kay print underscore average na function, so, add a plus b, so, kinol din niya yung function na add, so, na basically magre-return lang ng sum ng dalawang numbers na nilagay mo dun sa function. So, 3 plus 4, 7. Tapos, ipiprint ni print underscore average yung sagot magiging resulting na yung i-return na value ni add function. So, i-divide niya sa 2. Tsaka niya ipiprint yung magiging resulting number. So, ang magiging output niyan, 7 divided by 2 ay 3. 3.5, pero since hindi siya float, integer siya, so 3 lang yung lalabas. So, ang mapiprint ay 3. So, kapag kunyari naman, print underscore average mo yung 4 at 2, sorry, yung y at 2, so 4 plus 2, 6 divided by 2, ang mapiprint niyan, ang magiging output niyan ay 3. 3 din. Ayun, so my point is, itong si print underscore average na function, hindi siya nag-return ng value dito. Hindi niya kailangan mag-return ng value dito. Ang naging sole process lang inside it ay pagpiprint. So, pwede rin yun. Pwede rin wala siyang i-return na value. So, yun. So, sa parts ng function, pwedeng may return statement, pwedeng wala. So, mag-work pa rin yung function, miski meron or wala. So, that's just my point. Then, second part ng function ay yung function name. So, sa case na to, si add. Sa case na to, si print underscore average. Tapos, yun din kasi yung gagamitin mo para ma-call sila or gamitin sila dun sa main code mo. Ayan. So, makapansin nyo, dito ginamit ko si print underscore average. Ayan. Tapos, kanina ginamit ko dito si add. Tapos, pagdating din dito kay print underscore average to trigger si function add, ayun, sa ganitong paraan ko rin siya tinrigger or kinol. Ayun. Third part ng function, parameter list.
So dalawa yung part dito na nilalagay natin ng parameter. So yung una yung dun sa pag-call. So naglagay tayo ng parameters dito, 'di ba? Sa case na to si x at si y. Ayan. Tapos pagdating niya dito, pagdating dun sa actual function, so not necessarily dapat same nung ginamit mo dun sa pag-call yung parameters mo dito kasi mag-a-act lang naman to as variables na pag-a-assignan mo nung value na nakuha mo dun sa nung nag-function call ka. So yung parameters na nilagay mo dun sa function call mo, yung values ng parameters na yon mapapasa sa variables na nandito sa parameter list mo sa actual function. Ayun. So, pwedeng yung naging variable name niya dito, yung laro-laruin mo dun sa body ng function or dun sa statements, sa processes na gagawin mo dun sa loob ng function. So, yun nga ginawa natin dito. AB na yung nilalaro-laro natin dito. Okay. Pati rin dito sa add function, AB na rin yung ginagamit natin. Kahit na dun sa function call, ayun, meron kang different variable names na ginamit. Pero, values lang kasi nila yung mapapasa dun sa actual functions. Optional lang din yung parameters. So, pwede ring wala kang parameter. If, for example, yung function mo talagang may ipiprint lang siya na something, na text or na character. Relevant yun for some reason sa program mo. Meron lang siyang ipiprint na something, ganyan. So, no need for a parameter kapag ganun. And last part ng function ay function body. So yung function body contains a collection of statements that defines what the function does. So, ayun. So, ang body lang yung nagko-contain ng lahat ng statements or ng processes na gagawin ng function na yun. So, simple as that. So, that's it. That's it about function. Next, recursion. Recursion naman ay special type of usage sa function. The process in which a function calls itself directly or indirectly is called recursion, and the corresponding function is called as recursive function. In a recursive program, the solution to the base case is provided and the solution of the bigger problem is expressed in terms of smaller problems. Ayun. So yung recursion ay ayun nga, to put in simpler terms, inside a function, you will call the function itself. So magiging recursive yung paggamit mo dun sa function by calling itself inside it. Merong tatlong parts yung recursive function. So una muna yung base case, ito yung statement na mag-indicate kung kailan ka dapat mag-stop sa pag-call ng function sa sarili niya. Pangalawa, yung work toward base case. So, ito yung, kumbaga, parang yung statements na imo-modify yung parameters mo para sa next na pagpasa mo sa kanya dun sa function call mo, palapit na siya ng palapit dun sa base case. Tapos yung recursive call, yun yung pagtawag mo sa sarili mong function inside dun sa function din yun. So the work toward base case is where we make the problem simpler. The recursive call is where we use the same algorithm to solve a simpler version of the problem. The base case is the solution to the simplest possible problem. Let's try to dissect an example. Okay, so let's consider this recursive program. So ang ginagawa nito, chine-check ni even function kung ano yung kth, like k-th na even number. So, kunyari sa case na to, k is equal to 3. So, check niya kung ano yung third even number. So, alam naman natin na 6 yun. So, eto si even recursive function. So, makikita natin sa part na to na tinawag niya ulit yung sarili niya. Ayun, and so, let's try to simulate kung ano nangyari. So, una-muna pinasa dito sa main code si k dun sa function call ng even function. So, 3 yung value niya. Pagdating dito sa function, naging x na yung variable niya. Tapos, hindi naman siya pasok dito sa condition ni if since hindi naman siya equal to 1.
dito siya papasok. So else return even x minus 1 plus 2. So nung si 3 ay equal sa x, hindi pa natin sure kung ano yung magiging return value niya. Pero we know na yung magiging return value, kailangan pa nating add ng 2 galing dito. So, magiging x is equal to 2. Same na hindi pa rin papasok dito sa if condition kasi hindi pa naman siya equal sa 1. So, kaya dito na naman siya papasok sa else. So, mag-recursive call na naman ulit siya. So, hindi na naman natin alam ulit kung ano yung magiging return value niya. Pero, again, we know na kailangan addan mo pa siya ng 2 dahil dito. So, ayan. Question mark pa rin yung return. Pero, pagpunta niya ulit nga sa recursive call na yun, mamaminosan siya ng 1. So, this time, papasok na siya sa if statement na to. So, magiging equal na siya sa 1. So, magkakaroon ka ng return value, which is 2. Ayan. So, when x is equal to 1, i-return mo ay 2. So, kapag na-return mo yung 2, galing siya dun sa x is equal to 2. So, papalitan mo lang to ng 2. So, ito magiging 4. So, i-return mo lang to dun sa tumawag sa kanya na which is yun yung instance na x is equal to 3. So, papalitan mo lang yun ng 4. So, paplasan mo ng 2, i-return mo 4 plus 2, 6. So, ang i-return mo dito ay dun sa pinakaunang naging function call sa kanya ay 6. So, true enough, yung third even number ay 6. So, sa example na to, ang base case natin ay when x is equal to 1. So, yan yung signal or yan yung case na magpapastop dun sa recursive call. Work toward base case. So, ang work natin toward base case ay ito, si x minus 1. Ayan, kasi originally, yung number mo ay palaging, so kapag greater siya kay 1, para maging, maabot niya si 1 eventually, so dapat mo siya bawasan, decrement of 1. Tapos yung recursive call, ito yan. Ito yung pagtawag mo sa sarili mo. Okay? So, proceed tayo sa next. So, let's learn about structures or yung simplest form ng pag-structure ng data sa programming. So, structure is another user-defined data type that allows to combine data items of different kinds. Structures are used to represent a record sa programming. Hindi naman siya masyadong komplikado. When we want to create a structure sa programming, so let's say for example, gagawa ka ng program na mag-handle ka ng mga t-shirt. Ayan. T-shirt. So, si t-shirt mong structure, meron siyang mga attributes na kino-consist din ng iba't ibang data types. So, like for example, color. And string siya. So, maximum of 10 characters. And then siyang size na character. Meron siyang width na integer. Meron siyang height na integer din. So, that's what makes up your t-shirt structure. Ayan. So, kapag in-initialize mo siya, so for example, t-shirt, pangalanan mo yung variable na favorite. Dot color is equal to blue. T-shirt dot favorite dot size is equal to medium. T-shirt dot favorite dot width is equal to 24. T-shirt dot favorite
the height is equal to uh, 32. Ayan. So for example, you want to print t-shirt dot favorite dot color. So ang ilalabas ng program ay blue. Ayan. So anyway, the point of structure ay para makapag-define ka ng isang data type na merong attributes or properties na pwedeng iba't iba ring data types pa. Like yung existing basic data types that we have sa programming, like integer, string, array, ganyan, float, na ikaw ang bahala, depende sa kung papaano ma-attribute ng mga yun yung kinreate mong structure. So for example nga sa t-shirt, ang attributes niya, di ba, color, size, width. So yung color pwedeng i-represent ng string, yung size pwedeng i-represent ng character, yung width at height pwedeng i-represent ng integer or ng float. So yan, ganun yung pag-create ng structure. So ginagamit siya kapag medyo gusto mo ng lagyan ng basic database yung program mo. Ayun. So, speaking of database, isa pang helpful na advanced concept sa programming ay yung file input and output. So, usually, we create files using text editors such as Notepad, Microsoft Word, Excel, PowerPoint, etc. However, many times we need to create files using computer programs as well. We can modify an existing file using a computer program. So file output means data that is written into a file, and file input means data that is read from a file. If you want inputs to come from an external source, like for example, a text file, pwede siya. Doon tayo mag-file input and output. And of course, if you want your output to be saved on an external file, pwede rin. So file output. So merong apat na file operation modes sa programming. So, basic file operation modes. Una, read-only. So, ginagamit yung read-only mode if you want na yung input mo manggaling sa isang external file. Tapos, write-only mode. So, ginagamit siya if you want na yung output mo ay sa external file din ma-save. Read and write mode if you want na doon din sa same file manggaling yung input at doon sa same file ka mag-save ng output. So, same external file. Tapos, append mode naman ay if, for example, gusto mo na ma-update yung information or yung content or yung data na sinasave mo doon sa external file. So doon sa append mode, idudugtong lang nung program yung bagong output dun sa existing na output dun sa external file. So, ganun siya. So, perfect yung file reading and writing if yung program mo ay magre-require ng paglo-load ng data at pagsisave ng data. So, usually, yun nga, if mag-handle ka na ng basic database, kino-complement niya yung concept ng structure sa basic programming. So, yan. So, that's it. I hope na by now, familiar na kayo sa concept ng functions and recursions, sa basic concepts ng data structures and file reading and writing sa programming. So, sa next nating lesson, pag-uusapan naman natin kung papaano natin mako-connect yung lahat ng conceptual and practical knowledges na natutunan natin since lesson 1 sa real world. Ayun. So, ano nga ba ang piniplay na role ng programming sa real world? We're about to find out sa last lesson ng ating course na Introduction to Programming. So, stay tuned. See you sa next.
Thank you very much for watching this video lecture made by Wisdom Academy PH. If you want to join our mission of providing high-quality educational videos for all Filipinos free of charge, then please consider supporting Wisdom Academy PH by contributing or donating to the following accounts. Kung interesado naman kayo maging parte ng aming organisasyon bilang isang volunteer educator upang makapagbahagi at makapagturo sa mga taong nangangailangan, then please proceed to this link. If you like this video, then please hit the thumbs up. And if you want more educational videos like this, then please subscribe to Wisdom Academy PH and hit the notification bell for more updates. Watch and learn, God bless, and see you on the next one.